sutri-sutri ang tanong panaributi kay basi manarisi nagpakbukad sinidang nagaman na problema ang tanong niya na una naraga nagpatutuha kanya kung ano pagkatama niya ang tao buutan ang daraga gintunduan naglabayan 5 kabulan ang daraga tinubuan sutri ang tanong panaributi unang tuna binayong ko ang tanong madali tumubo sutri ang tanong panaributi kay basi manarisi nagpakbukad sinidang sutri ang tanong panaributi unang tuna binayong mo ang tanong madali tumubo sutri ang tanong panaributi kay basi manarisi nagpakbukad sinidang na problema ang tanong niya na una naraga nagpatutuha kanya kung ano pagkatama niya tungod kay ang tao buutan ang daraga gitunduan naglabayan 5 kabulan ang daraga tinubuan niya sutri ang tanong panaributi unang tuna binayong mo ang tanong madali tumubo sutri ang tanong panaributi kay basi manarisi nagpakbukad sinidang sutri ang tanong panaributi unang tuna binayong ko ang tanong madali tumubo sutri